Friend, at yula, ay rin kalangan mo atin na favorite sing kawatanin di Kudkud. Barangay Kudkud, si Asin. Sebab sinambut tao, nagpauli sin sakit. Ikawin pasalan, nagaginang kaguyagan. Ikawin mabait, malugay ko tiyatagaran. Sa may tabiao, dagaw di matun. Lugay ko nagtagan, Iabot pila taon, magsukol ako sin yari nagaw daya. Yari na kubiyaon, di magnana magbalik. Asaman sinamot tao, nagpaulit sin sakit. Iba'y tago dahil mo, hindi na ako mabaya. Sin malawa ka, inangon ko inkatan. Asubaya, ikaw lumayo. Sa may tagyaon, dagaw di matun. Lugay ko nagtagat, miabot pila taon. Masukol ako sin yari nagaw daya. Di magnana magbalik, sebab sinambut tao, nagpaulit sin sakit. Wow. Diwog nyo rin kalangan na mga to. Pangmalakasan din nakakalang. Mga boss, mga master. Yan. The beauty of nature na kalupay is sharing video ta. Para sa bati nakakita si mga kakasin nila. Mga along ta. Ano yung mga, ito mga along ta, mga Tapaw, mga Cebu, Manila. Yan kakita ng video nila ni. Tinakatumtuman nila ng mga natin na pagula nila rin di akuan. Akudkud. Ayan, mga boss. Mga master. Ito yung background ta. So, asumunta ko ni sa next kalangan ini. Ingat sila magkalang. Sa dayang yarungan, yari kalangan, mainang panuman. Ingatan, masil pamahagya bulan, imbagas na rasa lihabayan. Lihabayan. Wow, talented sa mga boss. Tabangan natin siya i-share para sa sikatan. Iba talagang mga Pinoy, mga boss.
yung kalangan ni may balikat. So, iya sabat ko atin niya inyo kalupay share yung video ta para atin na ma-discover sa inyong brother tayo ni pang malakasan. Ayun mga boss. Ayan yung mga kuan ini magkakadto sa magkalang mga veterano rin din. Bangka mo. So next song na isa mo yung kalangon to magbalik. Okay? Sabi ato kita na sa background na ready. Ayan ha. Ayan. Ayan mga boss. Mga master.